Wala low blood. Yun lang. At yun bukas, tatrabaho na kami bukas kila Gwyn. Wala kami kay Kuya Jojo na nagbigay ng dagdag puhunan dito sa tindahan, 5K. Ayun Kuya Jojo, di ko na i-vlog yung pamili ko nung daming tao. Amoy. Amo. Daming tao dito sa tindahan. Yung kasinggil, titinda ng balot. Na-vlog na kamo may, mang na may. Amoy. May, oh. May si Man. Ay, mamaya may basketball dyan mamaya. Daming titinda, daming peryahan. Doon peryahan sa unaan at mga titinda ng mga kakanin, mga tusok-tusok. Yan mga nagpapractice ng ng volleyball, mamaya basketball pagkatapos ng kantora doon sa Ermita simbahan. Laging puyat na tayo. At mabenta na yung tindahan ko. Hindi ka makangaya mo. Mo. Yung asawa ko nagpagawa na ng ice water. At ngayon lang namin binuhay yung rep kasi nung may bagyo ay binuhat to, napatagilid. Kaya hindi muna namin binuhay kahapon at ng isang araw. Kaya diba pag binubuhatan na patagilid yung rep, kailangan di muna buhayin kasi yung pre yun. At ito na yung tindahan, marami na yung laman. Ito na po. Mabinta na. Ito yun. Lagi kaming puyat. At anong oras na nakakatulog. Kasi yun, malapit na yung pista sa 27, pista na. Kaya gabi-gabi na yung puyat namin. Tapos nung nagbagyo ay halos konti lang yung tulog. Idlip-idlip lang at pagod mga gawa dito. Matulog konti tapos gising kasi yung hangin nga inaanuan kung baka lumakas yung hangin, kung paano yung mga gamit dito. Puyat pa, hindi pa nakaka-recover. Tapos yun nung kanina nagpa-BP ko kasi nga yun, nagtrabaho tayo doon. Tapos paggabi nagbabantay na yung tindahan. Tapos pagka sara ng tindahan mag-i-edit nung sagsagan doon kila tatay, mag-asawang senior citizen. Tapos yun nga, naramdaman ko na nahihilo ko kasi nagpa-BP ko kanina. Kaya pala ako nahihilo kasi low blood daw. Yung BP ko ay 100/70 yung BP ko. Kulang sa tulog. Ayan. Kala ko high blood. Ang kakaiba yung ko, hindi naman ganun yung nararamdaman ko pag mataas yung dugo ko. Parang matutumba, magaan sa pakiramdam. Nahihilo talaga ako. Wala low blood. Yun lang. At yun bukas, tatrabaho na kami bukas kila Gwyn.
siguro, umuwi. Ano? Kaya naman po ba? Ito, Sari. Ayun, naputol yung pinto kasi may pumunta dito sa bahay. May kinausap ako. Tapos yun po, siguro bukas papasok ako. Siguro ano, yung kaya ko lang na trabaho yung gagawin ko. Kasi yun nga, nahihilo-hilo talaga ako. Yun. Ayun, pasensya na po sa mga viewers, sa mga sponsor. At ilang araw na tayong di nakakatulong sa Pabahay Project na ni Kuya Noli. Yun. Pero alam naman nila kung bakit. Yun nga kasi pag ganito na pista, magpipista sa amin, ay matao na talaga. Busy na dito sa tindahan. Kaya sabi ko nga sa kanila nung mga nakaraang buwan na baka ako ano, pag magpipista na, baka di na ako makatulong-tulong kasi yun nga, mamimili ng paninda. Pero susundot-sundot pa rin ako doon. Siguro sa mga pag malapit na talaga, mga isang linggo na lang kasi may ano yan, magkakaroon ng sayawan dito. Puyat yun, magdamag kami magtitinda ng asawa ko. Tapos yun, magpapasalamat nga po pala kami kay Kuya Judjo na nagbigay ng dagdag puhunan dito sa tindahan, 5K. Ayun Kuya Judjo, di ko na na-vlog yung pamili ko nung ano, paninda dun sa binigay mo na 5K. Yun po, maraming salamat po Kuya Judjo. Tapos yun, yung 5K na ibinigay mo sa amin na dagdag puhunan, ay pagkatapos ng piyesta, buo yun na ibibigay ko kay Mrs. yung 5K ulit para madala niya sa pagpunta niya ng Maynila. Kumbaga, ilalagay ko lang yung dito na puhunan para tumubo. Tapos, yung 5K na yun, bibigay ko yun sa asawa ko para dagdag niya sa budget niya doon sa papuntang Maynila, sa adjust na naman. 5K, tapos yung 3K na natitira dun sa ibinigay ni Ma'am Miss NYC na pera, 3K. Bali 8K yung pera na pundo namin para dun sa Maynila, pagpa-Maynila niya para sa check up ulit. Yun. Ito muli, Kuya Judjo, ito na yung tindahan ko. Ito na yung nadagdag dun sa paninda, nagdag puhunan. Yun. Ito na po. Marami na yung laman. Malaking halaga po yun yung binigay mo sa amin na 5K. At yun, hindi ko yun wawaldasin yung pera na yun. Talagang nilagay ko yan dito. Ayun, dito yung asawa ko. Babantay. Dito ba? Salamat ka kay Kuya Judjo. Kay Judjo. Good evening po. Thank you po. At ito na. Nakasan mo kasi hindi maririnig kasi may mga tugtog. Ganito po pag piyesta sa amin, daming tao. Oh. Ano, sasamantalihin namin to. Ilang weeks lang naman. Halos 2 weeks na lang. Ay, ngayong week, tapos this coming week, piyesta na. 27, anong pizza na ba ngayon? Wala eh. Nakakalimutan na natin. 18. 18 na, 18. 27, piyesta. Oh. Mas Ilang madaming linggo tao. na lang. Halos 3 days kami niyan walang simula 25, 26, 27, 28 ng gabi makakatulog na kami. 25, yun. Kuyatan yan. May tulog kami 25. Madaling araw 26, 27. Yun yung halos Puyat na wala. talaga yun. At Idlip-idlip na lang. papakita ko yun sa vlog kung gaano yung tao dito pag may sayawan na. Magdamag po yan. Kaya magpupuyat. Kaya abang ganito pa lang, yung bukas, magtatrabaho na ako bukas, tutulong na ako yung kilagwin para matapos na yun, kailangan tumulong na. Pero yun nga, yung trabaho lang po na kaya ko yung iano ko dun kasi nahihilo ko. Parang yung pakiramdam ko ay parang naglilindol, nahihilo ko bigla. Kaya nagpag-ipi nga ako, yun nga, 100/70. Low blood ba yun? Low blood din sa
Kala ko high blood ako eh. Kaso iba talaga yung naramdaman ko kasi nag-high blood na rin ako. Nasa lahi pati kasi. Yun pala low blood. Mamaya kakailan ko ng balot. Yan gamot. Eh sabi, ganun daw yun eh. Sanggob yun. Ang balot. Cholesterol yun. Ang dalanol. Yun ba? O comment na lang kayo kung pwede yung balot sa low blood. Hindi, sanggob yun. Sanggob yun ba? Mas mano yung gamot yun. Ang balot. Cholesterol. Basta yun po, Kuya Jojo, maraming salamat po sa inyo, sa tulong nyo. Lahat po na sponsor, Miss NYC, maraming salamat po sa tulong nyo. Yan kila Kuya Obit, Kuya Jojo, maraming salamat po. Kasi kahit pa paano, may naidagdag kami sa puhunan. At ano ba yun? Nawawala sa ano ko. Ano sasabihin ko? At nung mga nakaraang araw, madalan yung upload ko gawa ng nagbagyo. Handa sa pag, Oo, bagyo. Tapos, na walang kami ng wifi. Ngayon lang kami nagkaroon ng wifi ngayong gabi. Araw ng Lunes. mga 8. Oo. O 7:30 po ngayong gabi ng 18. Ngayon lang nagkaroon ng wifi. Doon sa bahay mayroon, kila Alamid mayroon. Kasi yun nga, busy. Busy talaga. Hindi makalis-alis. May kalayuan din Oo. talaga. Tapos kanina yun, nakapag-extra ako na nag-drive. Papuntang Pili kasi may nag-arkila dun sa van na bumili ng makina. Nag-drive ako kanina. Yun, malaking tulong talaga yun. Napaka-malaking tulong nung 5K na yun. Ay, dapat Bibili. gigip pa sa nako. May bumibili ng yelo kaso nagagawa pa lang. Kaya Ate Agnes, agad to. Daming tao talaga. Mamaya, pagkatapos dun sa simbahan, dun sa kantora, tawagin sa kantora, ay basketball naman. Ewan ko kung anong oras na ito matatapos kasi 3 games ata. Anong oras na yun, ma? Ha? Isang ganito. Isang game lang ba? Kala ko 3. Diba eh? Oh, maganda yun. Kung isang game lang kasi 8:40 na eh. 8:40. Dami ng tao dito sa amin. I-shot mo sa taas. Maganda yun. Madaming tao. Kita-kita yan. Oh, sabagay. Salamat ka ulit. Alam ni Papa G yan. Oh. Ay, nako. We always thankful. Ano? Ano? Hindi tayo ay, bye. Nalabas na yung English. Ayun, mayroon na akong mga devote. Saka ito yung mabinta talaga paggabi sa amin, alak. Ayun, meron na akong alak. Kulang pa yan, madadagdagan pa yan. Ayun. At yun, yung iba nito na hiniram ko dun, inutang ko dun sa tindahan. Halimbawa, kasi taon-taon nangungutang talaga ako dyan. Minsan nga, halagang 5K. Pero yung usapan namin yan, sakaling di naubos yung paninda, pwede kong ibalik sa kanila yung mga panindang di nabili. Tapos, ikakaltas dun sa 5K na nautang. Kumbaga, gagamitin lang namin yung, parang ihiramin lang namin yung paninda nila. Tapos, walang tubo. Yung pinakang dilihensya, yun ang mapupunta sa akin. Yung dilihensya. Yung halagang 5K na nautang ko, ay ibabalik yun. Halimbawa, pera. Tapos, yung ibang paninda na nakuha ko, pwede kong ibalik sa kanila. Kumbaga, gagamitin lang namin yung paninda nila. Kaya wala namang, kumbaga, puri lang mautang. Para walang isipin na, hindi ko mababayaran. Laging mababayaran yun kasi ibabalik yung paninda na di mabibili. Kaya dapat maiwasan yung utang.
dito sa tindahan para makabalik. Ay. Masarap tumambay sa tindahan pag maraming laman. Napakagandang tingnan. Kasi ngayong taon lang yung tindahan namin na kunti talaga. Noong mga nakaraang taon na di pa ako nagbablog kasi wala naman ako bang inisip noon. Kahit pagkagising ng umaga, mamili puntang Nabwa, bibili ko ng mga balot, chicharon, barbecue, manok na piniprito ko. Ngayon di ko talaga kaya na magluto pa ng ganun kasi yun nga, nagbablog na tayo. Tapos yung misis ko pa ay may sakit. Next year, kakayanin na natin. Tapos na ako niyan. May sakit kaya yung tindahan lang talaga yung inasikaso namin ngayong na taon. Nasabi ko kila mama, kayo na ako magtinda kasi di namin yan masikaso. Yung mga fishbowl na ganyan, mas malakas pa naman yung income dyan sa labas na yan, yung mga luto-luto kaysa dito sa tindahan. Mas malakas yan, mga barbecue. Tapos yung kinikita ko niyan pagkatapos ng pista talagang malaki talaga. Kaya sa isang gabi nadilin siya ako sa balot ng sa balot pa lang minsan toke yung dilin siya sa balot kasi nakaka5 tray ako yan gabi-gabi. O yung mga ihaw ko pa, yung barbecue, pritong manok, mabinta talaga. Minsan nga nakakalimutan namin mag-asawa na di kumain ng gabihan sa kabisihan talaga. Tapos yung paninda, kapag mabinta, hindi ka makakaramdam ng gutom kasi busy ka. Talagang asikasuhin mo yung paninda mo. Tapos pagkatapos niya ng pista, bagsak talaga yung katawan. Tulog talaga yan, tulog. Ay, may mga bumibili.
Magja-jump ball na. Jump ball, ready. Jump ball. Three point. Yan, simula na yung basketball. 9:40 yung oras natin. Yan, dito tayo sa taas. Dito sa slab. Maganda yung shot dito.
Pagod na, talagtag. Anak yan na ano, Kuya Arnel. Anak ni Kuya Arnel. Pagod na yung anak ni Kuya Arnel. Diktikan yung laban. Talagtag 3 point. Daming tao. Iberian, daming tao. Sa harap ng tindahan namin, daming tao. Dikan yung laro. Kami.
laro. Ano yan? Ha? Ang pinanghina. Pinanghina. Sino kaya yun? Pinanghina. Silis pala, silis. Dikdikan yung laro talaga. Panalo yung team nung anak ni Kuya Arnel. Halagtag. Tapos na yung game. Uwian na. Quarter to 12 yung oras natin ngayon.